ko na sila dalhin ni ma'am. Dami nag-trade Ito ka naman, baby. Ganda naman gano'n, oh. Mag-vlog tayo dito. Mag-vlog gasis kasi hindi ko ito maanuhan eh. May kausap kasi ako eh. Yung ano, nakatandaan lang nung bahay dyan na dinitikuan. Basta purok yun. Wala naman iba din. Nakaliwaan doon kundi doon sa purok lang eh. Ah, sige, sige. I-check ko na lang mamaya. Nandito na kami sa East West. Ano ba itong napindot ko? Sumasabay na naman itong video. Kaya nga, sabi ko may nakikita ko may video. Andito na kami sa East West. Inaano na sis yung isang lane dito. Sa road widening na. Nagro-road widening na dito yung sa isang lane. Gagawin 4 lanes na to. Kaya nga, nakita ko na yan. Ano ba nangyari? O, sige na, babay na. Mamaya, send mo sa akin yung picture. Magte-tripping muna kami. Okay, sige. Sige, sige, bye-bye. Patay mo na, nawawanti ko mga yung ano eh. Wait. I-off mo na! Daming ano dito sa Madrid Kakao. Yung ano yan, kakwate yung automatic. Ako ate, ang dami oh. Ito kasi connecting to sa silang. Pag ito nga taas ng road na to, mabilis ang biyahe papuntang ano, sa silang, no, sa Ginaldo Highway. Dito pala maraming Madrid Kakao eh. Ano mo bang mga kakwate? Yung dati kasi naghanap ako niyan, gawa ng yung aso ko, ginalis. Wow, ang ganda Dami na. nag-tripping, oh. Dito ko na sila dalhin ni ma'am. Dami nag-tripping Ito yan. ka naman, baby. Ganda naman gano'n, oh. Mag-vlog tayo dito. Mag-vlog gasis kasi hindi ko ito maanuhan eh. May kausap kasi ako eh. Mag-video ka pa, O syempre, kasi hindi nga ako makapag-video. Ayun pala si na Sir Josh. Sibulinggit. Doon mo na i-park. Maganda yun ha. Kaya nga doon, tinuro ko lang sa'yo. Wala tayong dalang payo. Kasi malapit na dito ano pecha na ba? Eh, nag-start na ba dito? Dito na kami Sir sa Josh. Hermosa. Morning po. Open na po dito, sir? Yung office? Wala na doon kina Sir Enan? So dito na po kami sa Hermosa. Ito na po siya. Ito po yung bagong site na inaano po ng mga ahente sa farm. So bali, ongoing na po yung ano po niya. Anong tawag dito? Site? Yung pag ano ba? Kasi yun na po. Ongoing na po siya. So hindi ko po alam kung saan pa tayo dadali ni Annalyn. Maganda po siya dito ang lugar. Ayan po. Bali, nagsisimula na po. Pero bago lang po ito. Bahay niya doon, may ano yan, may fish pond. Puro tilapia. 10,000 tilapia doon nilabilag. Dami. Kaya ganito, alalaki na. Tapos, So, ito po yung site. Ongoing pa po siya. Pinapagawa po. So, nagsisimula na po yung paggawa ng kanyang daanan o kalsada. So, pupunta po kami ng Amadeo Alfonso. Doon po titingnan po. Nandun sa office. Naabutan wala pa dyan? Wala pa ang tubig yung CR dyan eh. Naayos pa kasi. Init, baby. Baby Jen! So, punta na mo kami ng Amadeo Alfonso. Saan ka? Ano ka mga Tagal mo na yung bus mo. Ayaw. Ito ka na, kakabit ko. Oo na, ikabit ko.
Ikaw ka muna magmadali doon. Balik nga. Nakasunod na Bukas sila na ba ni to? ma'am. Parang halaman na. Ito na po yung progress niya po dito. So, nag-start na po sila. Ito po yung Hermosa. Swiss Breeze Leisure Farm. So, ito yung Swiss Road. Swiss Road going to Batangas. Nasa po Batangas. Sa 4 lanes highway po yan. So, yung way naman na yun, pupunta po yung Silang. Sinisimula na po yung kabilang lane. So, next destination is Amadeo. Ano naman tayo dapat yan na tayo mami? Mas malapit ako doon eh. Nakapag-vlog ka ba doon, sis? Yeah. Saan? Sa Hermosa? Oo. Yun nga, yun nagsalita ka na, napauwi na tayo. Pero yung ano, Yung doon pagpadating pa rin natin, na gano'n. timpal pa rin natin dito ba? Yung dito 2.8 hectares naman na dinidin. Dahil pa rin mga rambutan. Magkano ba ilan ang minimum na kinakailangan mong bilhin sa lupa? Ang may cut kami doon is na 250 square meter na for sa phase 5. Pero yung sa phase 2 3, 1,000 square meter ang minimum cut. So bihira ka lang makabili ng 250 or 500, mga O, ganun. ilan lang yung ano. Basta more on 1,000 talaga. 1,000. Tapos depende yun kung magkano yung per square meter. Kapag mas malaking sukat, mas mura. ng Mas konti. mura. Pero usually, magkano talaga yung ano ng per square meters? Ang regular price is 5,800 per square. Mm-mm. Pero kapag cash po kasi, less 35%, so magiging 3,770 per square. Kapag ano naman, 25%, that's for 3 years to pay. Nasa 4,060 siya. Nalito siya dito. Para sa mga Manila girl nga, Oo. ano karamihan yung mga bayan ko, sis? Quezon City, Taguig, ano pa? Andres Boulevard. Ang pagdakip ni Andres Bonifacio. Yung revolto niya. Oo, nandyan. Ayan, ay may flag na yan. Ay, ayan. Ayan o. Ito. Oo, nabidyohan mo. Mm-mm. Yan, papasok na tayo sa Amadeo. Living Indang na tayo. Okay. Pero ang bahay ni ano niya, nasa Maragondon. Kasi nung namiesta kami doon sa katrabaho ko sa EFSA noon, taga Maragondon. Tinuro niya sa ko, yan yung bahay ni ano, ni Andres. Kumbaga himlayan or bahay talaga? Bahay, yung nandun sa Maragondon. Okay. So, papasok na tayo ng Amadeo. Okay. Sa Amadeo na to. Nandiyan din yung sis yung ano, yung Brothers of Christ ng elderly at saka ng mga special needs, yung kay Father Alden. Sa Halang Amadeo naman yun. Pero hindi yun ang pupuntahan dapat or Sa kabilang BOC Ah, tayo sa mga ALS, doon sa mga bata na mm, nag-aaral. okay. Kay Father Alden yun. Oh, kay Father Alden yun, Brothers of Christ. Brothers of Christ yung para sa elderly at saka yung sa mga estudyante. Ayan, yung way na yan, Patrese na sis, ayan na yung Amadeo. Okay. Kaya ko lang ayaw niya lang ano, na malayuan siya. Eh, dapat ito saglit lang yung takbo mula doon sa SM. Kasi hindi naman niya kasi Oo, alam eh. malapit. Di ba? Lalayuan Oo. siya. Hindi naman niya kasi alam. At saka first time lang niya. Pero interesado yan. Mabait yan, tagay siya sa kabilang ER. So, Amadeo na kami. Papasok na po. Ganun COVID positive. Meron pa rin palang COVID. Meron pa rin natatapos. Ito, malapit na kami.
Dito ka kahapon. Hindi. Ah. Sa Alfonso yun. Alphonse. Yung mga magulang ni Catherine Alcantara, dito kumuha. Mhm. Yung sa Tambal Caribal, Oo. dito kumuha. Yung dyan bandang kinuha nun. Parang kulang 2,000. Nilinis na yung kay Doktora. Dito. Ito yung sa bayan ko. Ano dito sis, tatayuan din ng bahay? Ha? Tatayuan din? Pwedeng tayo ng bahay kung gusto ng ano. Bahay, pwedeng ilaman. Pwede Yan rice sa house, buyer ko. gano'n. Kay Doktora, 1,000 square meter yan, corner. Ito, itong nilinis na. Oo. Maganda yung nasa bungad no sis. Videohan ko. Sombrero ko yung dyan. Mas sombrero. So ito na po yung site ng Amadeo. So bali dito Barangay po. Pangil. Barangay Pangil, Amadeo. Ito talaga ang fan, Mahanadi. Ito yung Ma'am Amaday. Mas malapit to Ma'am sa... Ay, ito ba Amadeo? Amadeo po ba? Oo. Barangay Pangil. So ito po siya, dito po, bali ongoing pa rin po yung pagano po dito sa Amadeo. So nag-start na po sila magano. Ito po dito po yung highway. Papunta pa po yan doon. So ano lang po, malapit lang po ito sa 13. Kasi Ma'am, kung 1,000 po, 3,800 per square. 4,000. Pero yung sa 500, nag-isa na lang yung 580 per square meter. 4,000. So ito po si Madam ang kukuha po ngayon para magpapa-reserve po siya. So kinakausap po ni Sis Annalyn. 50%. Sana kumuha para naman din papano. So ito po dito na nilinis, ito po yung isang client po ni Sis Annalyn na kinuha na po. Bali 1 hectares po ito, bali isa pong doktora ang nakabili. So nag-start na po siya. Tapos pag pag na-reserve mo na at saka nakapag-down ka na or nabili mo na to, pag may mga puno-puno is magiging iyo na po ito. So yan po, simula po dito, papunta po doon at saka doon na po. Yun po yung kanyang area. So ayan po, ito po yung Amadeo. On process pa po yung pagpagawa ng farm. No! Nandito po tayo ngayon sa site sa Amadeo na kung saan makikita po natin ang ganda ng farm. Ito po ay hindi pa po, madilim po talaga siya. So bali po, ito po yung sa Amadeo. Maganda po ang site na to, mga kalalags. Kaso nga lang po against the light, kaya hindi po siya masyadong maganda. So bali po ngayon, meron pong gumagawa is kinukuha po yung ano po yan, yung lupa o yung buhangin at tinadala po doon kasi hindi ko alam po anong gagawin nila. Basta yun na po siya. Ayan po, kung makikita po ninyo, parang linano na po yung buhangin at dadalhin po doon banda. Ayan po. Bali sis, pag mga ganyan na may mga hollow blocks, sis, pag may mga may hollow blocks na yan, ginagawa yung ano? Yan yung maging office na Kumbaga ngayon is ginagawa po yung office ng developer para po ano na po nila yung mga kung saan banda. Bali po, pag kukuha po kayo dito, meron po siya sa inner at saka outer. Ibig po sabihin ng outer, yung bukana po, ang ano po niya, 1,000 square meters equivalent to 4.5 or 1 square meter equivalent to 4,500 ang price po niya. So, pag inner po, ang 1,000 square meters equivalent lang po siya ng 3.8. So, yan po. Bali, doon na po siya. Yun po yung inner. Yung outer po, ito po dito sa may bukana lang po siya. Yan, dito po. Kaya po, yan. Yun po, bali, ano pa lang po siya, progress pa po tong site na to, bali, pero meron na po itong ibang nakakuha na
nagpa-reserve na po, pero magagawa lang po ito nila ng kung anong gusto nila pag nagawa na po siya ng kalsada o yung road, para alam po kung saan po sila dapat magpapatayo ng kanilang bahay. So yan po, ito po yung site ng Amadale. Ayan, kung makikita nyo, maganda po dito, mahangin. Dali, dali! Saan ba? Ay, kanya-kanya mga tao. Sabi niya mag-picture. Di video to. Video pala yun. Ito picture. May nagpupo ka, be? Ha? Nagpupo ka, be? Ay. Nagpupo nga siya. Balik ka dun. Balik ka ba? Ah, sinoli. Sinoli pa na, daming labahan. Hindi ko alam kung saan. Parang wala naman dito. Aywan.